mga kabarangay, welcome sa aming YouTube channel. Welcome po sa ChaRey TV. Ngayong gabi, pupunta tayo sa Dragon Mart. Ito po yung Chinese na mall dito sa Qatar. At samahan nyo ko guys dahil maghanap po kami ng Christmas tree. Maliit lang na Christmas tree para sa kwarto namin. So tara, itutur ko kayo sa loob. Ipapakita ko kung anong meron dito. Chinese market guys dito sa Qatar. Yan o, Dragon Mart. Alright, so tara, pasok na tayo sa loob at tutur ko kayo. Ayan guys, maraming salamat po sa pagsama sa aming pong pagpunta sa Dragon Mart. Ito po yung Chinese mall dito sa Qatar. I hope nag-enjoy po kayo sa mga video clips namin. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please consider po na mag-subscribe sa aming YouTube channel, ChaRey TV. Maraming salamat po sa panonood at see you in our next video. Bye!